Ngayong Pasko, mga anak at magulang, sa gitna ng pagtitipon at pagharap sa pagsubok, maging inspirasyon ang istorya ni Pedro Calungsod, Batang Martir. Ako si Emlyn Olfin dos Santos. Ang pinaka-role ko dito is to really parang direct the music. Although it is not a musical, pero kasi yung period niya entails na yung mga aktor kakanta ng Latin, kakanta ng certain songs of the era, 1600 or 1700. Yeah. Nag-umpisa na kasi to, ginawa na namin tong play, Dula. So dun sa Dula pa lang, habang prepare ko yon, naisip ko na dapat maging makatotohanan kung tayo ay nasakop noong mga Espanyol. So ang influence natin ay very Western, doon sa Europa. So naisip ko, tapos doon sa mga scenes naman na medyo jungle and woodsy, ipapasok natin yung mga indigenous sounds ng Filipino. Kasi in fact, ang Guam ngayon ay nagre-research kung saan nila nakuha yung mga instrumento nila. And they found out it started now in Samar, Borongan, Samar. So talagang kasi, I think, sakop natin ng Guam noon Archdiocese ng Cebu, sakop natin ng Guam. So merong trade of musical instruments, kumbaga. Siguro 5 years old pa lang, brought up by the nuns, they gave me this little medal of music excellence. Hanggang sa nung high school sa Siena College, nakasama kami sa National Young Artist, up until when I went to UP, na nakasama naman kami sa Arezzo, Italy, na nanalo din naman kami. So, medyo mula pa nung kabataan. Hindi naman yun katagalan pa noon. Yun. Meron nga akong nagawang theme, no? Sana magamit namin. Ang isa pang kasama ko dito sa music ay si Mr. Tonton Africa. Ilalapat namin ang music sa aming collaboration. Doon sa theme na yon, gumawa ako ng lyrics na Pedro Calungsod, Huwarang Kabataan. Meaning na namuhay siya, nagtiyaga siya, para nga siyang OFW din napunta siya sa ibang lugar na parang mirror ngayon na nawawalay sila sa magulang. And they have to make do. They have to work with the elements of different countries. Sana maging mensahe nito na hindi takot ang mapunta sa loob nila, kundi pag-asa at magandang kinabukasan. Kahit na ganun ang nangyari kay Pedro, makikita nila sa pelikulang ito na very typical, and I would say yung typical na yon ay magandang typical na ang Filipino ay nakaka-adapt sa sitwasyon pero hindi naman niya nakakalimutan na siya ay Filipino. I think we're all sinners. I would hope to one day be a saint. But now I know I sin. Pero sana yung kasalanan ko ay maging open door para makausap ko din yung tao na pumunta sila sa Diyos. I think I am at the point of my life that this movie is becoming what you call a magnum opus. Hindi man akong gumawa nito, ngunit sa nakikita kong, anong tawag nun? Cohesive and partnership with everyone. It becomes, if I was born to do something, maybe I was born to be here. So, sa lahat ng naigawa ko na, sa abot ng makakaya ko, ito ang isa sa masasabi ko, perlas. Perlas ito na gagawin ko to. Alam mo,
kailangan lang magkaroon tayo ng self-worth. Sa tingin ko, ang Pilipinas ay tinago ng Diyos. Para siyang itinago all these years, pero ngayon po kasi, emerging na tayo. We are becoming known in all spectrums, no? Lalo na sa kultura at saka sa sining. Malaman ng Filipino na hindi siya pinabayaan. At malaman din ng lahi natin na hindi tayo sumakop, ngunit hindi rin tayo nagkait. Yung kahit na sinakop tayo, binigay natin lahat hanggang sa huling dugo natin. Ito nga ang mensahe ni Pedro. Pero, ibig sabihin pa rin nun, tayo ay isang, ano ang great sa Tagalog? Great o matagumpay o talagang lahi tayo ng greatness. Yun ang huwag natin kakalimutan. Ngayong Pasko, mga anak at magulang, sa gitna ng pagtitipon at pagharap sa pagsubok, maging inspirasyon ang istorya ni Pedro Calungsod, Batang Martir.